Kat. Sino yun? Si Boy? Hindi, si Ate Glo. Dun, di ba, Mendoza. Ano ba yun? Zamora ba yun? Sora. Pababa. Sa baba? Malapit kila Dueñas. Ah, Oh, yun. Hindi ka daw bumababa dun. ubusan ka. Punta doon. Kila Dueñas, malapit. Ito yung kinakain natin. Yung, Pampano? yung lang, Sila Bebot yun. silver lang yung ating linuto. Pampano rin yan? Pampano Black. Eh, yung niluto mo, Pampano Silver. white. Oo. Silver. Pampano Black. Ito, tulingan. Oo. Tulingan yan, di Sabi ba, ano, te? si Boy yun doon. Ito Oh, malaking bahay. sinong boy malaking bahay? Saan yun? Dati, nakita kita sa Facebook kayo ni Len Bautista. Ano ba? Lagot ka. Ano mo, Len? Oo. Len Bautista. Nakapost ka pa doon, Kati. Sabi mo, libre ng linis. Sabi nga, hindi nila alam, libre pati utang. Ay, nagpapautang. Daya si Ate Kat, ah. Kami hindi pinapautang. Hindi, pinapautang ka ni Ate Kat, di ba, ma? Pwede yung postas. Utang naman ng ano. Anong postas, tatanggalin mo yung tinik? Ito, ano mo? Ha? Naka-video. Ate Kat, sayaw-sayaw muna sa umaga. Pampagana. Tananan, tan, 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 tananan, tan.